na. Pero napatoy dugang giingon sa PBBM tehe, ana pa siya, wala daw sa iyahang mga kandidato karon ang may quote and quote bahid ng dugo dahil sa tukhang. Di ay. Oo. Oh, niya ang tukhang giganahan lagi mga tao ana. Mo gani ana siya. Magagindikanan. Labi na Ganahan pa lagi niya mingon man sila nga isa may utok anang tukhang tigong man. Ano mingon man lagi mga tao ron balik na digong. Digong. Balik na Tatay Diggs. Kay daghan na kaayog mga kining lulong sa illegal nga droga. Uy, inisa lang ni Radyo Mandong sa Bohol. Naatay anak nga gi-uppercut iyahang amahan. Tanawar. Aligasyon ni mga kasama iyang gi-uppercut namatay yung tao naman. Igo sa patyanan? Oo. Pastila no? Ang initial Radyo Mandong adik. Sus Ginoo. O ang iyang picture gabi kasi iga ang mata. Mao to mga kasama tong panubayan unya kay tutong i-check pod sa RMN Cebu. Pero balikan na to ni Radyo Mandong pag-ingon niya nga way bahid ng dugo dahil sa tukhang ania ang tipik sa pamahayag ni PBBM. Bida pa may naunta. Tignan niyo po ang record ng ating mga kandidato. Wala sa kanila ang may bahid ng dugo dahil sa tukhang. Wala sa kanilang kasabwat sa pagbulsa ng sako-sakong pera, pinagsamantalaan ang krisis ng pandemya, pinabayaan ang ating mga kababayan na magkasakit at mamatay. Wala sa kanila ang mga pumapalakpak sa China at natutuwa pa kapag tayo ay binobomba ng tubig. Tinatamaan ang ating mga Coast Guard, hinaharang ang ating mga mangingisda, ninanakaw ang kanilang huli. At bukod pa ron ay inaagaw pa ang mga isla natin para maging bahagi ng kanilang bansa. Wala po sa kanila ang tilang sakristan ng isang bulaang propeta na nasasakdal dahil sa pagyurak sa ating kabataan at sa ating kababaihan. Wala sa kanila ang tagataguyod ng pugad ng krimen, ng sentro ng paglalapastangan ng mga kababaihan na mga pugo. Tayo ngayon ay nasa sangandaan ng ating paglalakbay bilang isang malayang bansa. Yawang PBBM ay! Yawang PBBM no? Bangag silang yung statement ay yung ihagap kanilang diskurso. Oo, no? Yung may pag-introduce yung mga kandidato ba? Murag sigurado naging mudaog sa pagka-senador ng ihabaga manok dahil. Kana lang kay kabalo ka Radyo Mandong, abi nimo og heart ang mga gipanghatag sa mga netizen sa dihang ilang nadunggan ang tipik sa mahayag ni PBBM. Kabalo ka unsay naa? Mga laugh Radyo Mandong. Agoy, buti pa sa bot dai. Ang mga netizens dai wa kauyon sa iyang gipanulti. Nakaloko. Ingon pa ni AJ Saison, never again nga mag-vote do siya sa Marcos or gikan sa iyahang kining o ilawom sa iyahang partido. Iya baga kandidato. Dili daw siya mo vote Radyo Mandong. Mao ni sagad mga kanaganing komento sa mga netizen nga nagmahay ko daw sila ilang gi-vote sa Marcos mo nang never again. Maog yun dahil